Unión Espiritista
Ni Jesus sa kanyang mga alagad. Ang mga bagay na ito ay sinalita ni Jesus at sa pagtingala ng kanyang mga mata sa langit ay sinabi niya, Ama, dumating na ang oras, luwalhatiin mo ang iyong anak upang ikaw ay luwalhatiin ng anak. Gaya ng ibinigay mo sa kanya ang kapamahalahan sa lahat ng laman upang bigyan niya ng buhay na walang hanggan ang lahat ng ibinigay mo sa kanya. At ito ang buhay na walang hanggan, na ikaw ay makilala nila na iisang Diyos na tunay at siyang iyong sinugo sa makatwid bagay si Jesucristo. Nilwalhati kita sa lupa, pagkaganap ko ng gawa na ipinagawa mo sa akin. At ngayon, Ama, luwalhatiin mo ako sa iyo rin ng kalwalati ang aking tinamo sa iyo bago ang sanglibutan ay naging gayon. Ipinahayag ko ang iyong pangalan sa mga tao na ibinigay mo sa akin mula sa sanglibutan. Sila'y iyo at sila'y binigay mo sa akin at tinupad nila ang iyong salita. Ngayon ay nangakilala nila na ang lahat ng mga bagay na sa akin ay binigay mo ay mula sa iyo. Sapagkat ang mga salitang sa akin ay binigay mo, ay binigay ko sa kanila, at kanilang tinanggap at nangakilala nilang tunay na nagbuhat ako sa iyo at nagsipaniwalang ikaw ang nagsugo sa akin. Idinadalangin ko sila, hindi ang sanglibutan ang idinadalangin ko, kundi yaong mga sa akin ay binigay mo sapagkat sila'y iyo. At ang lahat ng mga bagay ay iyo at ang mga iyo ay akin at ako'y lumalhati sa kanila. At wala na ako sa sanglibutan, at ang mga ito ay nasa sanglibutan, at ako'y paririyan sa iyo. Amang banal, ingatan mo sila sa iyong pangalan, yaong mga ibinigay mo sa akin, upang sila'y maging isa na gaya naman natin. Samantalang ako'y sumasa kanila, ay iningatan ko sila sa iyong pangalan, yaong mga ibinigay mo sa akin, at sila'y binantayan ko. At isa man sa kanila'y walang napahamak, kundi ang anak ng kapahamakan upang matupad ang kasulatan. Ngunit ngayon ay napaririyan ako sa iyo, at sinasalita ko ang mga bagay na ito sa sanglibutan, upang sila'y mangagtamo ng aking kagalakang ganap sa kanila rin. Ibinigay ko sa kanila ang iyong salita, at kinapuotan sila ng sanglibutan, sapagkat hindi sila taga-sanglibutan, gaya ko naman na hindi taga-sanglibutan. Hindi ko idinadalangin na alisin mo sila sa sanglibutan, kundi ingatan mo sila mula sa masama. Hindi sila taga-sanglibutan, na gaya ko naman na hindi taga-sanglibutan. Pakabanalin mo sila sa katotohanan, ang salita mo'y katotohanan. Kung paanong ako'y iyong sinugo sa sanglibutan, sila'y gayon ding sinusugo ko sa sanglibutan. At dahil sa kanila ay pinabanal ko ang aking sarili, upang sila naman ay magpakabanal sa katotohanan. Hindi lamang sila ang idinadalangin ko, kundi sila rin naman ng mga nagsisisampalataya sa akin sa pamamagitan ng kanilang salita. Upang silang lahat ay maging isa, na gaya mo, Ama, sa akin at ako'y sa iyo, na sila na may sumaatin upang ang sanglibutan ay sumampalataya na ako'y sinugo mo. At ang kalwalatiang sa aking ibinigay mo ay binigay ko sa kanila upang sila'y maging isa na gaya naman natin na iisa. Ako'y sa kanila at ikaw ay sa akin, upang sila'y malubos sa pagkakaisa, upang makilala ng sanglibutan na ikaw ang sa akin ay nagsugo, at sila'y iyong inibig na gaya ko na inibig mo. Ama, yaong may binigay mo sa akin ay ibig ko kung saan ako naroroon. Sila naman dumaong kasama ko upang makita nila ang kalwalhatian ko na ibinigay mo sa akin, sapagkat ako'y iyong inibig bago natatag ang sanglibutan. O Amang banal, hindi ka nakikilala ng sanglibutan, ngunit nakikilala kita, at nakikilala ng mga ito na ikaw ang nagsugo sa akin.
At ipinakilala ko sa kanila ang iyong pangalan, at ipakikilala ko upang ang pag-ibig na sa akin ay inibig mo ay mapa sa kanila at ako'y sa kanila. Manapelta naman pong makaluklok ka rin kaya kataluklukan. Ikayo pong kiyang luwal, lugob na ko po kaya ni dakal pa kiyang kilub. Baka nita po sapak lang ang dembang ko. Mama na mga yapata na po. Sakdal, amay strong kaya kaming igpa. Igpangin nga ba kay ti Diyos ko, miras na naman po yung kekeng pamanyamba. Bang puryanda ka, ampong pamituan ng kikang pangay espiritu, ampong king katutuan. Igpangin nga ba kay ti Diyos ko, miras na naman po yung kekeng pamanyamba. Sana po Diyos ko, ngayon pong mag-aral kami, imbiyan na ng eskwela. Sana po Diyos ko, din kaya kaming paksang kekeng pag-aralan ngayon nga ba kay ti Diyos ko, midapok lasa po, dulang daring kekeng puso ampong kaisipan. Igpangin nga ba kay ti Diyos ko, sana po ganap may ngampong pamalahan din balang kaya kaming sarili. Diyos ko, sana po manyam kayang panimunan, ban kanita Diyos ko, makanyang kayang lalong mayigit. Isad-isad kitang mandana pa ka rin, din tungkulan na pe kitang wanan mi kita. Igpa, sana po tulutan mo, ngayon oras ay ti Diyos ko, sana po yung balang metong kaya kami dyan magkaya ngampong sapat. Papami bata? Ampong pa magkusa. Karintingkap niya pong tungkulan kaya kaban kanita. Makanyang kaya pang lalong maigit tumakad matulid. Kitang banda na pa ka rin yung kaya kasal pantayanan. Diyos ko, sana po tulutan mo ngayon nga ba kaiti. Nung nino man sarago kaya kami Diyos ko, yung ating bitbitakinan. Ampong kapanandaman. Diyos ko, saragoy kong metang kamat mong wanan napisan mo kaya ngampong lim. Bendesyonan mo kami. Ban kanita Diyos ko itang kasang kanan ng payar ko malyaring manatili ka rin kikeng balambi. Ino, sana po tulutan mo ngayon oras sa iting ganay pa. Din kaya kaming kapatad, pinili mo ka rin nakal manibat po kayong matuwang ka na ka rin makayanak. Diyos ko ngayon pong luklukan di po yung luklukanan ng kalam. Sana po Diyos ko mayon di nga bating din karya lang balang sarili ka rin tingkap na pong tungkulan kaya ka. Igpa, sana po ngayon yung pinandiatay tita pong kaya kang pangakong Espiritu Santo. Bang niya pong turo ang pong tumayid kaya kami ngayon ngabak. Bang nyo ibalitano po kaya kami ding mayap ming gawan na ikasulong naning kikiyang kasal pantayanan. Igpahasa na po tulutan mo ngayon yung pinandiatay ti. Ikiyang ang pong sablang may kakapatad. Bukloran mo kaya nga po kitang mapali mong lugod. Diyos ko bang kanita itang lugod ang pong pisasang metong niya pong kaya kaming mayap ming gawan ban kanita. Kading nga daw pang bukas mga kanyang kiyang lalong maigit miyabe-yabe. Karintingkap niya pong tungkulan kaya kay paila po riyati din kaya kiyang samo kaya ka. Minaw po ipagis. Isa ng sarya siya sambit lang ding balang nalaman tanin kaya kiyang puso ang pong kaisipan ipay kabalo mula. Paila po riyati din kaya kiyang samo kaya ka ang pong panalangin sa putangkapan mula. Tilang mabang lungayin kayong banal mong harapan. At tanggapal mo niya man tangmal mong bendiyasyon ang pong pamipala ipapamila tayo yung po yung sabla kaya ka magpakapilan man. Iyan nasa po. Salamat.
Maikling pagpapaliwanag sa simulayan ng Espiritismo. Ang Espiritismo ay karunungan na ukol sa uri, simula at patutunguhan ng Espiritu at sa pagkikipag-ugnay ng daigdigang nakikita sa daigdigang hindi nakikita sa pamamagitan ng talaytayan o medium. Patungo sa Diyos sa pamamagitan ng karunungan at pag-ibig. Sa labas ng kawang gawa ay walang kaligtasan. Mayroon lamang isang Diyos na walang hangganan, di nagbabago, makapangyarihan sa lahat, makatarungan at puspos ng pag-ibig. Ang lahat ng tao ay pantay-pantay at magkakapatid sa mata ng Diyos. Ang batas ng Diyos ang sumasakop sa lahat ng bagay at sa bawat pangyayari, at ang umayon dito ay siyang tunay na relihiyon. Ang tao ay may pansariling pananagutan sa lahat at bawat paggawa niya, mabuti man o masama. Ang pag-ibig sa Diyos at sa kapwa ay siyang pinakadakila at pinakamataas na katuruan. Ang espiritu ng pansamantalang nagkatawang laman o tao na siyang kasangkapan sa kanyang pagkasulong. Mananatili ang sariling pagkatao o kaangkinan ng espiritu pagkatapos ng tinatawag na kamatayan. Ang pagsulong tungo sa kasakdalan o kabanalan ng espiritu ay bukas lagi na sa lahat at bawat tao. Ang pagkikipag-ugnayan sa mga banal o mataas na espiritu sa mga tao ay isang katotohanang napatunayan na ng mahabang panahon. Ang mga kaloob o biyaya sa panggagamot at pangitahin na nasusulat sa Biblia ay may kabanalan na ipinakikilala ng medyumnidad.
ning lugod na nitang Diyos, binyene ing lagyong kaligtasan. Nunga niya, luguran niya itang Diyos, mabilog yung pangataw, mabilog yung kaladwa, mabilog yung kaisipan. Antimurin, luguran niya ing lupa yung tao, antimo ing pamanlugod yu, karing balang sarili yu. Uling iti, ing mabilog ng katungkulan ning tao, ing alang dapat amayap, iti alayang kaligtasan. Ing lugod ampom upaya na nitang ginutamong Jesucristo, iyasang kekong tanggapan, king kayabakan na iti. Banal apamitipon yung sablang dinatang ampondisan, kilubna ning eskwelahan, tingke kayong kasalpan tayanan, dakala salamat kekong sablang dinatang. Kinguli na nitang lugod na nitang Diyos, binyene ke kayong ing mapamatulang pangako na tinubod ne ing banal Espiritu'y Santo, banting upayang ya ing malyaring tumayid, ampon turo, karing sablang katutuan, karing sablang katuruan, ampon mamalita, karing aldo daratang. Kapamilatanan ning keka yung kapanwalan, kasalpantayanan, atilong miapse miadwang, ding kayang kautusan banting upayang ing tao, makanya na lang ngaingat, ding kayang balang dapat. Uling king ati kaniting kabagayan, kapamilatan dareting kabyasnan, ayati yung miadwang, ing tao, lumakad yat maminto, king sablang matulid. King uli na nitang lugod na nitang Diyos, binyene ing lagyong kaligtasan. King pamikatawa ng Jesukristong keti sulip, ya iting metong ameging maya payalimbawa, petotwanana, sinakripisyo na, itang hanggang kasakitan. Binyene ing lagyong kaligtasan, karing sablang anak ng pakamalan, banting upayang makilala ya, ing lugod na nitang Diyos. Kinguli na niti, apusan yung itang mayap adepatana,
ameging sakripisyo na, meging kalbaryo na, itang ginuta mong Yeso Kristo. Kapamilatan na ningke kayong kasalpantayanan, eyo sana parimlan, itang lugod abinye na kekongan. Lalo yu sanang palablaban, kapamilatan daret ang mayap abo ngayon. Uling nga na ning ebanghelyo, nung kaluguran nyo ko, pamintuan nyo ring utos ko. Nung kaluguran niya itang Diyos, pamintuan nyo ring kayang utos. Dapat makanano yang luguran, itang meto nga Diyos, ay nakakiting ke kayong balang panimanman, at sa salat, ni nga dua yung palad. Kinguli na niti, luguran niya ing lupa yung tao, anti mo naman ing sarili. Uling nung nano ing depat yuking lupa yung tao, yan naman ing depat yung itang metong magin. Dapat ninuman ing sasabyana mga manoya. Kalugurane itang Diyos, dapat ingati yung mababatyo, kingkeyang puso, at inyang kakasundo, karengkeyang kapatad, metong yang malaram mataw. Makanano mong sabyan, nakaluguran me itang Diyos na emo akakit, nung ika mismo keng sarili mo, itang kapatad mong nga babatsawan mo, emuag yung luguran. Metong kang malaram. Nanong sasabihan, ing Diyos lugod dia. Ing Diyos mamatawa dia. Ing Diyos kitmuan niya king kabiasnan. Nga na mamatawad kayo. Uling iti lugod iya. Pakatandanan niyo, ingwa iti mamungayang problema. Dapat kapamilatanan itang lugod, ing sablang kakulangan, kayayang patawaran. Uling itang taong mamatawad, kayayang pasik nangan, itang pamikakaluguran. Dapat nanong burina ni kaya kayo. Pasik nangan itang pamikakaluguran. Dapat itang taong parati ng ungkatan, ing
ingati yung milabas. Sisirana itang pamikakaluburan. Hinguli na niti, ing kabiasnan, makalantad yagekongan. Banal na kayo kareting amano, maging ganap sana, karing balang dapat yun. Kinguli na niti, eyo sana parimlan, ingke kayong pamaniwala at kasalpantayanan, kapamilatan daring kabiasnan, ang ponlugod ake kayong pisasan metungan, nanuman at numan tidagul ingati yung pupusanan, dapat nung dakalaret ingati yung bubuat, iti maging yang mayan antimong patpat. Uli na pablasang metong mo ingke kayong panandam, metong mo ingke kayong ugnayan. Pisabian-sabian yung nung nanuya itang ikasulong na at ikatibe na ningke kayong kasalpantayanan. Mikakalugod kayo, misopsopan kayo, karetang bage, ababiye, beyatan, karing balang sarili. Kinguli na niti, nuwan niya itang ati yung pasakop ampong patayid, king lagyo na ning ginong, uli na pablasang ibyena itang ati yung pamipala na. Pablasang yung ginu, nalalawan, nung nanuman ingati yung kabilyan yung, o nanuman antas ning biyayong, pakatandanan yung, heti sulip ing Diyos yang kautos yung, at aliwa ing lupa yung tao. Nung makanyan ngeni, bukod sana ing taong, iti panwala ng atinyang kasalpantayanan, at atinyang pamangilala, kareti ng kautusan. Dapat iti esapat ampon ganap, nung iti alayang mayayakit, alayang nga patutuanan, amayap akapamintuan kinlagyuning Ginoo. Alaya nga palto, mayap abunga na, king kayang pamanlakad. Iti maging baugyam. Pagkatandanan nyo, ingalang dapat amayap, iti alayang kaligtasan. Nga na, nung tuparan nyo ring kakungutos, at manatili ko king lugod ko, ako man, tuparan ko ring utos ning igpako, at nung manatili kayo, karing amano, aduan nyo itang sablang bage, at iti minarapat at miyabyeke kongan. Kinguli na niti, musa na bukod, itang manatili yaing taong, kareting sablang ngaman. Pakikwanan nyo, ingke kayong kapagalan, at inyang mayakit pakinabang,
panyatang nanitang. Aldo, apamanggulot na ning tao keti kingyat. Kinguli na niti, ikit yung at seksyan yung ding taong meligaligla. Uli na pablasang di datang ing maragul asubok at iti metong yang dahilan ing tao banting upayang mibalik ing lubna keng metong ngagin. Dapat maging patentado kayo. Uli na pablasang dakal pang daratang asubok kekongan. At maligalig lang pasibayong ing panandam na ning balang tao. O yaning sakit, pasibayong durugang yaking yato. Paken mayayari, baning tao manahimik ya. Dapat, mapanalangin kayo. Maging matatag kayong. Ingatan nyo, ing balang kautusan na nitang Diyos. Ingatan nyo, ing balang sarili yung. Ingatan nyo, ing balang galoyo. Banting upayang itang pakikwanan yung kaligtasan. Anyatang nani tangaldo, ke kayuya miablas. Ninuret ang tune menuparan king lagyo ning tanggim. Pasibayo, ilang lugod ang pongsawpong. Mikakalugod kayo. Misasan metong kayo. Mipapanatindi kayo. Mikakaulan kayo. Ketang ikasulong na ampon ikatibe na ning kasalpantayanan niyo. Ing kapayapan, ampon kataymikan, kekoya lalakuan. Ilugod, ampon saup na nitang Diyos, at ing patnubena ning Espiritu'y Santo, lakuan na kayo.
Magandang umaga po sa ating lahat. Mga
Magandang umaga po sa ating lahat, mga minamahal po naming magulang at kapatid sa pananampalataya. Isang papuri at pasasalamat po sa ating Panginoon sapagkat sa umagang po ito binigyan po tayo ng panibagong buhay, panibagong umaga. Nandito po tayo at nakikinig sa mga salita po ng ating Panginoon. At narinig po natin ang dinalang mensahe po ng banal na batlaya sa atin sa umagang ito, kung saan nakasentro po sa pag-ibig. No? Binigay niya pong halimbawa yung nakasulat dito po sa Lucas Kapitulo 10, versikulo 27. At pagsagot niya ay sinabi, iibigin mo ang Panginoon mong Diyos ng buong puso mo, at ng buong kaluluwa mo, at ng buong lakas mo, at ng buong pag-iisip mo, at ang iyong kapwa na gaya ng iyong sarili. Alam niyo po, napakahalaga po sa atin mga mananampalataya na meron po tayong pag-ibig sa ating puso. Kagaya po ng binanggit niya kanina, sinasabi daw po natin na mahal natin ng Panginoon, subalit kinamumuhian naman po natin ang ating mga kapatid, ang ating mga kapwa-tao. Kaya kung titignan niyo po, nasaan po yung pag-ibig doon? Kung ang iyong kapwa at kapatid hindi mo po kayang mahalin o ibigin sa iyong sarili, paano pa kaya daw po ang ating Panginoon na hindi mo nakikita? Di po ba? Lubang mahirap po yun. Sapagkat sinasabi po dito na ibigin daw po natin ang ating mga kapwa gaya ng ating sarili. Napakahalaga po kasi sa ating mga mananampalataya na sa kabila po ng mga dinaranas natin na mga sakit na ibinibigay sa atin ng ating kapwa-tao, ng ating mga kapatid, kailangan pa rin daw po natin silang ibigin. Ibig sabihin, sa kabila ng mga ibinibigay na pananakit sa iyo, kailangan ipanalangin din po natin sila na sa mga darating po na panahon na baguhin siya ng ating Panginoon. Sa ganung paraan po, na ipapakita po natin ang ating pag-ibig sa kapwa, hindi lang po sa ating sarili, hindi lang sa ating Diyos, kundi sa ating kapwa na rin po. Kaya sa umaga pong ito, meron po tayong isang temang tinatalakay. Napakaganda po ng ating tema ngayon. Ito po yung doktrina ng ating pananampalataya. Sa labas ng kawang gawa ay walang kaligtasan. Alam niyo po, merong nakasulat dito, nakasaad sa Biblia. Ito'y magiging inspiration din po natin na pwede nating maging nagayahin sa ating pamumuhay. Basahin po natin. Dito po sa Lucas Kapitulo 10, versikulo 30 hanggang 37. Basahin po natin. Dito po ipinapakita kung paano natin magagawa ang pagkakawang gawa, sapagkat ang tema po natin ito ay dalawang klase po, kawang gawa at kaligtasan po yung ibinibigay. Sumagot si Jesus at sinabi, isang tao ay bumababa sa Jericho na mula sa Jerusalem. At siya'y nahulog sa kamay ng mga tulisan, na sa kanya'y sumamsam at sa kanya'y humampas at nagsialis na siya'y iniwang halos patay na. So meron pong isang tao, ito po yung binugbog nila, no? Ang isang muntikan nilang makuha ang kanyang buhay. At nagkataong bumababa sa dangyaon ang isang saserdote. Yung saserdote po, isang mataas na opisyal na masasabi nating samahan ng mga relihiyon nun. At nang makita siya ay dumaan sa kabilang daan. So nung makita daw po niya yung Samaritano nakahandusay, lumihas po siya ng daan. Iniwasan niya po yung nakita niyang Samaritano. At sa gayon din paraan ang isang Levita naman. Nang dumating siya sa dakong yaon at makita siya, ay dumaan sa kabilang daka, sa kabilang tabi. Ganun din po yung ginawa ng isang Levita. Pagkakita niya dun sa tao, nakahandusay, iniwasan din niya po. Lumihis din siya ng ibang daan. Datapwat ang isang Samaritano, sa kanyang paglalakbay ay dumating sa kinaroroonan niya.
at nang siyang makita niya ay nagdalang habag. So nung ang isang Samaritano po ang makakita sa kanya, naawa po yung isang Samaritano pagkakita sa kanya. At lumapit sa kanya at tinalian ng kanyang mga sugat na binuhusan ng langis at alak. At siya'y sinalakay sa kanyang sariling hayop at dinala siya sa bahay tuluyan at siya'y inalagaan. So, yung Samaritano po, pagkakita doon sa taong nakahandusay, ano po ang ginawa? Tinulungan po niya ito. Sa kabila po na hindi niya kilala, di ba po ba? Sa ating panahon ngayon, kung kayo po makakita ng gayon, kasi sa panahon ngayon, sabi nila magduda ka pa. Kumisa kasi yung ibang mga tao yung ginagawang modus yung mga ganong bagay. Kaya kumisan yung tao ngayon, nagdadalawang isip bago tumulong. Pero yung Samaritano po, hindi po siya nagdalawang akala. Sa kabila ng hindi niya kaano-ano yung tao, hindi niya ito kilala. Sapagkat nakita niya lang ito sa kanyang paglalakbay. Ano po ang ginawa ng isang mabuting Samaritano? Tinulungan po niya ito at siya'y inalagaan. At nang kinabukas ay dumukot siya ng 2 denaryo at ibinigay sa katiwala ng bahay tuluyan. At sinabi, alagaan mo siya at ang anumang magugol mong higit ay aking pagbabayaran sa iyo pagbalik ko. Sa palagay niyo po, sa tatlong ito, sa akala mo, sino po ang nagpapakilalang kapwa-tao? At ang naging sagot po sa kanya. At sinabi niya, ang nagkaawang gawa sa kanya at sinabi sa kanya ni Jesus, humayo ka at gayon din ang gawin mo. So, mapalad po yung Samaritano sapagkat sa pamamagitan po ng pag-ibig sa kanyang puso, nagkawang gawa po siya sa isang tao na hindi niya kaano-ano. Alam niyo po, napakahalaga po sa Panginoon yung mga ganyang bagay. Yung pong pagtulong mo sa kapwa na hindi ka naghihintay ng anumang kapalit, napakahalaga po sa paningin ng Panginoon yun. Malaking puntos po sa ating mga mananampalataya kapag yung mga bagay na gayon ay ating pong ginagawa. Sapagkat nasusulat po dito sa Roma 15:2. Basahin po natin. Ganito po ang isinasaad. Bawat isa sa atin ay magbigay lugod sa kanyang kapwa, sa kanyang ikabubuti, sa ikatitibay. So, kapag ho pala ginagawa natin yung mga bagay na yon, natutulungan po natin ang isang taong maging matibay at maging mabuti. Alam niyo po yung pasahan ng kabutihan, di ba? Kung minsan, pag tinulungan mo yung isang tao, uutangin niya ng malaking loob yun habang nabubuhay siya. So ano pong mangyayari? Pag may pagkakataong may manghihingi naman ng tulong sa kanya, hindi po siya magdadalawang isip na tulungan din siya. Di po ba? So sa parang ganyan, nagagawa po nating maging mabuti ang isang tao kapag ito po ay ating natutulungan. Di po ba? Ganyan po kahalaga ang pag-ibig sa ating puso. Kung may pag-ibig po tayo sa ating puso, hindi po tayo magdadalawang akala na tumulong sa ating mga kapatid na nagbibigay. Kaya nga po, yung mga banal na batlaya po, walang tigil na dumadating sa atin. Sapagkat sa pamamagitan po ng mga banal na salita na ating naririnig, nagiging mabuti po tayong mananampalataya. Sapagkat ganito po ang nakasaad dito sa Hebreos 1:14, kung paano po tayo natutulungan ng mga banal na espiritu. Hindi baga silang lahat ay mga espiritong tagapaglingkod na mga sinugo upang magsipaglingkod sa kapakinabangan ng mga nagmamana ng kaligtasan. So, sila din po ay nagiging kaisa po natin upang manahin po natin ang kaligtasan sa ating sarili. Alam niyo po, ito lang naman po kasi talaga ang dahilan sa ating buhay, yung maligtas po ang ating mga sarili, ang ating mga kaluluwa. Di po ba? Sapagkat ang buhay po ng tao dito sa mundong ito ay pansamantala lamang.
Hindi po kasi talaga ito ang ating tahanan. May inihahanda pong tahanan ng ating Panginoon sa mga taong makakatapos ng kanyang mga trabaho o sa mga taong magmamana ng kaligtasan. Kaya po, binabanggit po sa 1 Pedro 4:8, ganito po. Basahin po natin. Nauna sa lahat ay maging maningas kayo sa inyong pag-iibigan, sapagkat ang pag-ibig ay nagtatakip ng makaramihan kasalanan. Totoo po yun. Sa kabila po ng pagiging makasalanan ng tao, kapag umusbong yung pag-ibig sa Kanya, lahat po ng mga kasalanan na yon, pwede po nating mapatawad o pwedeng maging kapatawaran po natin sa ating mga kasalanan pag ang pag-ibig po ay umusbong sa ating puso. Bakit po? Pag kasi yung pag-ibig nandito na po sa ating puso, hindi na po tayo makakaisip na gumawa pa ng kasamaan sa ating sarili. Puro kabutihan na lang po, di po ba? Ganun po kahalaga. Kaya po, yung sentro po ng ating talakayan sa panahong ito, sa buwan na to, tungkol sa pag-ibig, sapagkat napakahalaga po sa ating mananampalataya ang pag-ibig, di po ba? Sapagkat kung wala kang pag-ibig sa puso, paano mo po iibigin ng iyong kapwa? Paano mo tutulungan ng iyong kapwa? Paano mo iibigin ng ating Panginoon kung wala kang pag-ibig sa iyong puso? Kaya sa ating pong mananampalataya, napakahalaga po ito. Kaya nga, may binabanggit po dito sa Santiago 4:17. Kailangan po, wag po nating kalimutan ito, tayong mga mananampalataya. Sa nakakaalam nga ng paggawa ng mabuti at hindi ginagawa, ito'y kasalanan sa Kanya. Di po ba? Kung alam mo naman pala yung kabutihan at hindi mo ginagawa, malaking kasalanan pala sa atin yun, malaking pananagutan po sa ating Panginoon yun. Kung alam mo naman pong kaya mong gawin ang kabutihan sa iyong puso at hindi mo ito ginagawa, nagkakasala na po tayo doon. Isang malaking kasalanan na po sa atin, isang pananagutan na po natin sa ating Panginoon iyon. Kaya hanggat malakas po tayo, nasa atin ang kalakasan, wag po tayong magsawang gumawa ng kabutihan sa ating sarili. Hindi lang po sa ating sarili, hindi lang sa ating pamilya, kapatid, kaibigan, kundi sa ating mga kapwa-tao. Kahit hindi po natin sila kilala, wag po tayong magdalawang isip na tulungan sila kung kaya din naman po natin silang tulungan. Yun po ay nakalulugod sa ating Panginoon pag nakikita sa atin yun. Sapagkat ang nasa po natin sa ating buhay ang kaligtasan. Kaya kung gusto mo pong maligtas, gumawa ka po ng kabutihan sa iyong kapwa. Kaya po, dito po sa Efeso 6:17, ganito po yung kanyang sinasabi. At magsikuha rin naman kayo ng turbante ng kaligtasan at tabak ng Espiritu na siyang salita ng Diyos. Kaya po, napakahalaga po sa umagang ito nandito tayo, sapagkat ang salita ng Panginoon ang siyang magliligtas po sa atin. Siya ang ating pinakatabak, siya ating turbante, siya yung pinaka helmet, kumbaga. Siya yung, ang tawag doon, pinaka simbolo natin, kumbaga yung sa ating buhay. Kailangan marinig po natin yung kanyang mga salita, sapagkat ang kanyang salita, siya po ang magiging daan upang tayo maligtas. At sa umagang po, yun lamang po ang maaari kong maibigay na kaunting mensahe para sa inyo, sapagkat meron po tayong mga kapatid na maaari pang magbigay ng kanilang mensahe, at yung ating mga balikbayan, baka pwede po silang magkaroon ng pagkakataon makikumusta sa atin. At maraming salamat po. Magandang umaga po.
alam po natin na mayroon po tayong pinag-aaralan tuwing linggo po. Ang ating pong paksa ngayon, napakaganda. Ito po ay isang doktrina ng ating paniniwala na pinalabas na sa labas ng kawang gawa ay walang kaligtasan. Ibig sabihin, pag ang ginagawa po ng isang tao ay nasa labas, wala siyang kaligtasan, wala siyang mabuting gawa. Kailangan po ang pinapalabas nito, gagawa tayo ng mabuti. Nakikita po natin, yung sa labas ng kawang gawa ay walang kaligtasan, pero walang nakalagay na pananampalataya. Kaya pag tinanong po tayo sa espiritista, ano po ang pinaka-assurance sa espiritista para ang isang mananampalataya ay maligtas? So ang sagot po natin, ang sagot po natin, ito ang ating doktrina. Yung mga iba na nasa labas, hindi po sila naniniwala. Hindi, sabi nila eh. Yung mga iba naman, sumampalataya ka lang kaya na walang gawa, pwede kang maligtas. Sa atin naman, gawang mabuti, pwede kang maligtas. So sa araw na ito, ang gusto ko pong ipakilala sa inyo, ang ating paksa, ang naaayon sa nakasulat sa Biblia. Ang magpapaliwanag po ang Biblia, hindi yung kuro-kuro na galing sa aking sarili. So mas mainam, maging sagrado ang ating pag-aaral kung ang ating pagbabatayan ay nakasulat sa Biblia. O tama po ang pasya ng Banal na Espiritu, kahit na alam mo ang buong Biblia, talos mo, lumantipan bagong tipan. Kung wala kang pag-ibig, kung wala kang mabuting gawa sa kapwa mo, walang kabuluhan. Ngayon, kung wala ka namang alam sa Biblia, marunong kang gumawa ng mabuti, sa palagay mo kaya sa iyong sarili, pwede kang maligtas. Hindi rin eh. Diba? Bakit? Ang kaligtasan po kasi natin ay nakasulat sa Biblia. Basahin po natin una sa Roma 1:16. Kasi pag binasa mong ebanghelyo, siya mismo tuturuan kay kung paano ka maligtas. Sapagkat hindi ko ikinahihiya ang ebanghelyo. Sapagkat siyang kapangyarihan ng Diyos sa ikaliligtas ng bawat sumasampalataya. Unay sa Udyo at gayon din sa Grego. Hindi siya namimili eh. Sabi niya, una sa Udyo, kahit na mga Udyo kayo, mga Grego kayo, o Pilipino ka man, pag sinunod mo ang kalooban ng Diyos, tiyak may kaligtasan kayo. Yun po ang turo ng Biblia. Biblia kasi ang kapangyarihan ng Diyos eh. Ang kanyang ebanghelyo, siya nating pwedeng ikaliligtas. Bakit? Kasi po ang nakasulat sa Biblia, salita po ng Diyos eh. Doon niya itinala, doon niya isinulat upang ating mabasa at makilala kung ano ang kaligtasan ng bawat mananampalataya. Pwede ka pang maligtas sa pananampalataya lang, nahiwalay sa gawa. Hindi ka pwedeng maligtas. Ngayon, pangalawa, pwede ka namang maligtas sa mabuting gawa, nahiwalay ka sa pananampalataya, hindi ka rin pwedeng maligtas. Hindi ka rin pwedeng maligtas, kapatid eh. Bakit? Yung masamang tao nga, pwedeng gumawa ng mabuti yan eh. Masamang tao yan eh. Pwede siyang gumawa ng mabuti eh. May kaligtasan pa doon. Masama siya, tapos gagawa ng mabuti. Pakinggan niyo po. Sa Santiago 1:22. Ito. Nakikita mo na ang pananampalataya ay gumagawang kalakip ng kanyang mga gawa. At sa pamamagitan ng mga gawa ay naging sakdal ang pananampalataya. Ibig sabihin,
sa labas ang gawang-gawa, walang kaligtasan, hindi ka pwedeng maligtas kung walang kalakip na pananampalataya. Kailangan ang dalawang yun magkasama eh. Pananampalataya at mabuting gawa. Hindi pwedeng magkahiwalay yan eh. Diba? Babasa tayo ng isang tanong. Sa 2:14 ng Santiago. Anong pakikinabangin, mga kapatid ko, kung sinasabi ng sinuman na siya'y may pananampalataya, ngunit walang mga gawa, makapagliligtas baga sa kanya ang pananampalatayang yan? Tanong. Sabi sa sulat ni Santiago. Oh. Ngayon, lagay mo sa 17. Gayon din naman, ang pananampalataya na walang mga gawa ay patay sa kanyang sarili. Oh. May pananampalataya ka, pero kung patay ka naman, wala kang gawa, patay ka sa iyong sarili. Ibig sabihin, ang dalawang yun magkasama. Magkarakip po yun eh. Hindi pwedeng gawang mabuti lang. Pwede ka nang maligtas eh. Meron kasing mga taong akala niya, pag gumagawa ng mabuti, bigay ng bigay sa kanyang kapwa, okay na sa kanya yon. At okay na rin sa Diyos yon. Hindi niya alam ang kanyang ginagawa, ayon lang sa kanyang sariling katwiran. Hindi katwiran galing sa Diyos yun eh. Hindi galing sa Diyos yun eh. Pakinggan niyo po ha. Sa Filipos 2:12, ganito yung nakasulat. Kaya nga, mga minamahal ko, kung paano ang inyong laging pagsunod na hindi lamang sa harapan ko, kundi bagkus pa ngayong ako'y wala, ay lubusin ninyo ang gawain ng inyong sariling pagkaligtas na may takot at panginginig. Oh. Kaya sabi niya, kailangan tayong sumunod eh. Kanino po tayo susunod? Sa gumawa ng kaligtasan. Meron po kasing gumawa ng kaligtasan eh. Yung gumawa ng kaligtasan, sa kanya tayo lalapit. Sa kanya po tayo susunod. Sino po yung author ng salvation? May author kasi sa salvation eh. Pakinggan niyo po. Sa 5:9 ng Hebreos. Siya po ang author eh. At nang siya'y mapaging sakdal, ay siya ang gumawa ng walang hanggang kaligtasan ng lahat ng mga nagsisitalima sa kanya. Sino po ito? Na gumawa ng kaligtasan. Sa kanya po tayo dapat lumapit. Ano po ang kanyang pangalan? 4:12 ng Gawa. Basa. Gawa. At sa kanino mang iba ay walang kaligtasan, sapagkat walang ibang pangalan sa silong ng langit na ibinigay sa mga tao na sukat nating ikaligtas. Sinong tinutukoy niya? Si Kristo po yun. Si Kristo Jesus na ating Panginoon. Siya po ang ating dapat sundan sa kanyang mga turo at kanyang mga aral. Kaya, hindi pwedeng sa ating doktrina, without charity, there is no salvation. Hindi pa mainam, mas sundan natin ang Biblia para maangkupan. Ang gawin natin, wag ng without charity. Ang ilalagay natin, ang nilalagay ng Biblia, ang nilalagay ng Biblia, faith. Without work, there is no salvation. Diba? Mas mainam po yun, di ba? Oh. Kailangan kasama yung parang, kung wala kang pananampalataya, wala kang kaligtasan. Kailangan isama yung faith. Faith, without work, there is no salvation. No. Without charity, there is no salvation. Diba? Magkasama yun magkalakip eh. Pananampalataya at mabuting gawa. Tiyak, meron kang kaligtasan. Kasi
Ang pananampalataya kasi, galing po sa Diyos yun eh. Ang sinusunod natin, ang nagbigay ng kaligtasan eh. Di ba? Siya ang dapat natin sundan eh. Tingnan mo, ang turo ng Banal na Espiritu, galing sa aral ng Diyos eh. Galing sa aral ni Kristo eh. Kaya makikilala mo ang tunay na aral pag nababasa mo at naintindihan mo. 7:17 ng 1. Kung ang sinumang tao ay nag-iibig gumawa ng kanyang kalooban, ay makikilala niya ang turo kung ito'y sa Diyos o kung ako'y nagsasalita na mula sa aking sarili. Mula sa akin yon? Hindi. Naririnig yun lang ang boses ko. Pero hindi po galing sa akin yon. Sabihin niyo man galing kay Brother Ruben yan, hindi ko matatanggap yon. Hindi galing sa akin yon. Galing sa Diyos ang salitang aking sinasabi, kapatid. Huwag nating ipagmamapuri ang ating sarili sa ating sinasabi. Kaya ang pananampalataya, hindi galing sa sarili, hindi galing sa sanglibutan. Saan nanggaling ang pananampalataya? 2:8 ng Efeso. Sapagkat sa biyaya kayo'y nangaligtas sa pamamagitan ng pananampalataya, at ito'y hindi sa inyong sarili, ito'y kaloob ng Diyos. Malino po, kaloob ng Diyos, galing sa Diyos ang pananampalataya. Kaya wala tayong dapat ipagmamapuri sa ating sarili. 9. Hindi sa pamamagitan ng mga gawa upang ang sinuman ay huwag magmapuri. Hindi dahil sa pamamagitan ng gawa na ginawa mo sa iyong kapwa, pagkatapos bibigyan mo ng pagpupuri ang iyong sarili. Bawal po ng Diyos yun. Dahil nagbigay ka sa kapwa mo, ipinagmamalaki mo sa ibang kapwa mo. Mali po yun eh. Kaya ipinagbabawal po ng maigpit ng ating Panginoon Diyos yan eh. Sa stress ng Mateo, basa. Ito po ang utos eh. Datapwat, pagka ikaw ay naglilimos, ay huwag maalaman ng iyong kaliwang kamay ang ginagawa ng iyong kanang kamay. Yun po ang bilin eh. Ayaw niyang ipasabi ang ginagawa mong mabuti eh. Ginawan mo si Pedro na mabuti, huwag mo nang ipagsabi kay Juan. Ginawan mo si Maria, huwag mo nang ipagsabi kay Magdalena. Yun po ang gusto ng Diyos eh. Yun po ang utos ng Diyos eh. Kaya, ang kautusan po ng Diyos, may kalakip na katwiran yan sa ating pananampalataya. Ngayon, kung tayo ay gagawa, pagkatapos ang ating pamilya ay wala, hindi natin sila kasama, pwede pa silang maligtas. Hindi po sila pwedeng maligtas. Kahit na ipagdasal mo pa sila, kung sila'y hindi naman nakikinig, ikaw lang ang pwedeng maligtas. Ang pamilya mo hindi mo pwedeng maligtas eh. Hindi pwedeng maligtas eh. Basahin po natin 14:20 ng Ezekiel. Ganito po yung nakasulat. Ang nagpapatunay po ang Biblia eh. Bagaman si Noe, si Daniel at si Ob, yung tatlo pong yan, ay nangandoon. Sabi ng Biblia, buhay ako, sabi ng Panginoong Diyos, hindi sila mangagliligtas ng mga anak na lalaki o babae man, ang kanila lamang ililigtas ay ang kanilang sariling kaluluwa sa pamamagitan ng kanilang katwiran. Diba? Hindi mo sila pwedeng maligtas eh. Kailangan pag sumasampalataya ang magulang, dapat kumbinsihin ang mga anak na sila'y sumampalataya din tulad natin upang sila ay mabahagi sa kaligtasan. Diba? Ngayon, kung wala naman siya rito, nasa bahay siya, pag uwi mo sa bahay, pagsabihan mo siya, kausapin mo siya. Kung makikinig naman sa iyo, ang iyong anak, ay wala siya rito, pwede naman siyang maligtas eh, kapatid eh. Pwede siyang maligtas eh. Pakinggan niyo po, 4:16 ng Galacia.
Pwede siyang maligtas eh. Ay hindi, sa Timoteo. 4:16 ng Timoteo. Ito po yung sinasabi eh. Mag-ingat ka sa iyong sarili at sa iyong turo, manatili ka sa mga bagay na ito, sapagkat sa paggawa nito ay ang iyong ring sarili, ang ililigtas mo, at pati ng mga nagsisipakinig sa iyo. Di ba? Iniligtas mo yung sarili mo, kung makikinig naman sila sa iyo, pwede na silang maligtas eh. Sabi ng Biblia, nakasulat eh. Di ba? May kaligtasan po sila eh. Ngayon, meron kasing mga tao, hindi lahat po naabutan po ng mabuting balita eh. Meron kasing mga tao hindi naabutan ng mabuting balita eh. Ngayon, nagtatanong nga marami, pwede pa silang maligtas sa mga ito. Bawin, nasa bundok, malayo sa siyudad yan. Alos hindi nakakarinig yan, yung mga entil na walang malay. May kaligtasan pang mga yon. Kung ikukumpara mo sa isang tao nakikinig ng kautusan, pagkatapos yung narinig yung kautusan, hindi naman tinutupad, ay wala rin kaligtasan yon. Mas mabuti na yung hindi nakapakinig ng kautusan, pero tumutupad naman ayon sa kautusan, kahit na hindi nila alam, pwede sila maligtas doon. Di ba? Kung ikukumpara mo sa isang nakikinig na hindi naman tumutupad, sa isang walang alam sa kautusan, pero sumusunod naman ayon sa kautusan, kahit na wala silang alam. Kapatid, nakuha po ninyo? Pakinggan niyo po. Sa Roma 2:13. Ito po yung nakasulat eh. Sapagkat hindi ang mga tagapakinig ng kautusan ang siyang mga ganap sa harapan ng Diyos, kundi ang nangagsisitalima sa kautusan ay aariing mga ganap. Ang sabi ni Apostol Pablo, hindi yung mga tagapakinig ng kautusan ang siyang magiging banal sa harapan ng Diyos eh, kundi yung mga nagsisitalima sa kautusan ay aariing mga ganap. Bakit? 14. Sapagkat kung ang mga hentil na walang kautusan na katutubo ay nagsisigawa ng mga bagay ng kautusan, ang mga ito na walang kautusan ay siyang kautusan sa kanilang sarili. Biro mo yan, hindi nila alam yung kautusan, hindi man nila narinig ni nakikilala man. Pero ang kanilang ginagawa na aayon sa kautusan ay tumutupad sila. 15. Na nangagtatanyag ng gawa ng kautusan, nasusulat sa kanilang puso na pinatotohanan ito pati ng kanilang budhi at ang kanilang mga pag-iisip ay nangasusumbungan o nangagdadahilanan sa isa't isa. Mabuti pa po ito eh. Mas mabuti pa ito eh. Kailangan pala, pag nakikinig tayo ng salita ng Diyos, kailangan tinutupad po natin ang ating naririnig. Ang pagsunod sa kautusan ng Diyos, hindi lang po 10 utos ang kautusan ng Diyos eh, na natala sa Biblia. Akala ng marami, 10 utos lang. Hindi, maraming utos po ang Diyos eh. Maraming kautusan sa Biblia. Binibilang-bilang ko ngayon kautusan niya. Ang dami, may 100 eh, nabibilang ko eh. Maliban sa 10 utos eh. Kaya karamihan sa mga sumasampalataya, halos hindi po nila nasusunod ang kanyang mga kautusan. May mga ilan nasusunod naman. Pero yung mga iba, hindi pa nila nasusunod. Siguro, dala po ng pagka hindi pa lubos na naunawaan ang kanyang mga ibang kautusan. Kaya hindi po nasusunod eh. Kaya ang Diyos, sa iglesia, gumawa po siya ng kanyang mga ministry. Gumawa po sila kanyang mga evangelista, mga pastor, para mayroon pong magpapaliwanag sa ating mga kapatid na miyembro na nakasulat sa Biblia. Ako po, hindi ko talos ang Biblia. Ang konting ipinagkaloob sa akin ng Diyos, ito lang po ang aking ipinapahayag po sa inyo na nakatala sa Biblia. Kaya, tandaan po natin, mas mainam kung ilalagay natin ang pananampalataya. Pananampalataya at mabuting gawa, may kaligtasan ang isang tao.
Kaya ang kaligtasan po, wag na natin patagalin yan. Kung nananais po tayong gusto nating maligtas, kailangan po agad-agad gawin na po natin yan. Umpisaan na po natin yan. Kasi kung ipabukas mo po yan, baka mamaya, bukas ka nang matulog ka ng diretso. Di ba? Kailangan abang may lakas ka, may buhay ka, umpisaan mo na. Pag narinig mo na agad yan, umpisaan mo na agad yan. Dapat gawin mo na agad. Ngayon na gawin mo na. Huwag nang ipabukas pag nasusunod na buwan. Pakinggan niyo po. Sa 2 Korinto 6:2, ito ang sabi ni Pablo eh. Sapagkat sinasabi niya, sa panahong ukol kita'y pinakinggan. Yan ha? Ukol sa panahong kita'y pinakinggan. At sa araw ng pagliligtas kita'y sinakuluhan. Narito, ngayon ang panahong ukol. Narito, ngayon ang araw ng kaligtasan. Kailangan ngayon pa lang, gawin mo na ang kaligtasan ng iyong sarili. Huwag tayong papalya. Ang ginagawa natin tuwing linggo lang eh. Yung mga iba, araw-araw eh. Kaya, pwede po nating sambahin ng Diyos, hindi lang araw ng linggo eh. Hindi lang araw ng Sabado eh. Kahit na araw na simple, pwede nating sambahin ng Diyos eh. Wala namang bawal dun eh. Walang bawal dun eh. Walang nakasulat sa Biblia, nasambahin mo lang araw na linggo eh. Kahit araw na simple, kung saan meron kang panahon, doon mo pwedeng sambahin ng Diyos, magagawa mo. Yun po ang utos eh. Kaya lang yung mga iba, nag-iigpit. Sabi na, hindi. Ang sagrado kasi araw na Sabado. Dapat doon na tayo magsimpa. Sagrado kasi yun. Huwag ka sasamba ng Lunes, huwag ka sasamba ng Linggo. Hindi masama yun, sabi ng mga iba. Hindi po. Huwag kayong matakot doon. Ang pagsamba sa Diyos, walang pinipiling araw po yan. Kaya, sana kapatid, kahit ng konti po, sana meron kayong naintindihan o naunawaan sa aking ipinahayag na salita naggaling sa Diyos. Magandang araw po, magandang umaga po sa inyo lahat. Magandang umaga po sa ating lahat mga kapatid. At isang masaklalang araw sa ating lahat dahil po nandito tayo upang gawin natin ang ating mga tungkulin. Kanina po ang dinala ng Batlaya sa atin ay napakaganda rin po, no po. Kung saan ipinapahalala po sa atin na sabi niya, ang katungkulan ng bawat isa sa atin ay ang mahalin natin ating kapwa, no po. Parang ang ating sarili. Yan po ang utos ng ating Panginoon sa atin. Kaya sa sinabi ng sinabi ng Batlaya sa atin ay napaka-importante po. Kaya nga po ang ating paksa ngayon ay napakaganda po, no po, kung saan ang isa po sa ating doktrina sa ating pananampalataya. Ang sabi niya, ang sa labas ng kawanggawa ay walang kaligtasan, no po. Totoo po 'yon mga kapatid. Dahil ang turo sa atin ay paano tayo makagawa sa Diyos kung hindi tayo gagawa sa ating mga kapatid, sa kapwa-tao natin. Kung hindi po natin magawa sa nakikita natin, paano natin magagawa sa hindi po natin nakikita. Yan po ang turo na palagi nating pinapag-aralan. No po. Kaya mayroon pong sinasabi dito po sa Hebreos 13:16, mayroon pong ganitong sinasabi. Ito po. Datapwat ang paggawa ng mabuti at ang pag-abuloy ay huwag ninyong kalimutan. Ito po ang parating sinasabi sa atin ng mga Batlaya, mga kapatid, na kailangan wag po nating kalimutan ang paggawa ng mabuti, no po. Ang pagbigay ng mga bulos sa mga nangangailangan ng kapwa-tao natin. Dahil sabi niya, sapagkat sa mga gayong hain ang Diyos ay totoong nalulugod. So ito po ang inihintay, no po. Ito po ang gusto ng Diyos na gawin natin. Dahil
ang hangad po ng bawat isa sa atin ay kaligtasan, no po. Ito po ay kaparaanan upang tayo ay maligtas, no po. Kaya palagi tayong ginagabayan ng mga banal na batlaya. At gayon din po ang mga alagad noong panahon nun, no po, gumagawa rin sila ng kabutihan. Tignan po natin dito sa Gawa 11:29. Sabi niya, at ang mga alagad, ayon sa kanya, at ayon sa kaya ng bawat isa, ay nangagpas siyang magpadala ng saklolo sa mga kapatid na nanganganahan sa Judea. So, tignan po natin ang mga kapatid. Ang mga alagad natin ay gumawa rin ng mga kabutihan ayon sa kanilang kaya. No po? Sa atin po, hindi pinipilit ng Diyos na obligayin tayo sa hindi nating kaya. No po? Ang paggawa ng mabuti hayon po sa ating kaya. No po? Kung halimbawa, may konti kang paghahari, no po, nangangailangan yung kapatid, hindi naman iniingin niya yung sa yung lahat, no po. Yung hindi mo kaya ay dapat ibigay mo. Sinasabi ng kasulatan sa atin ay yung kaya lang natin. Ito po ang turo ng ating pananampalataya na hindi po obligasyon ng bawat miyembro kagaya po ng ginagawa nating proyekto na ang bawat miyembro ay inuobliga tayo na ganoon ang ibigay natin sa ating kapatiran. Hindi po, kundi yung kaya lang natin. No po. Kaya po, ito po ang isang kaparahanan na sinasabi sa atin ng banal na kasulatan. At din po, meron din pong sinasabi na sa bawat nating paggawa, meron naman pong binibigay na kasagutan, no po. May ganti sa atin, sa ating mga paggawang mabuti. Dito po basahin po natin dito sa Lucas 36, ay 38 po, 6:38. May ganito pong sinasabi na sa bawat paggawa natin, no po, ng kabutihan sa ating kapwa, sa ating pananampalataya, ito po ang sinasabi ng batlayan na igaganti sa atin. Ito po, sabi niya, mangagbigay kayo at kayo'y bibigyan. Opo, yun. Pag tayo ba'y nagbigay, mayroon pin palang kasagutan sa mga bigay natin. Sabi niya, takal na mabuti, no po, pikpik diglig at umaapaw ay ibibigay nila sa inyong kandungan, sapagkat sa panukat na inyong sinukat ay doon tayo muling susukatin. So lahat ng mga ginawa-gawa natin, mga kapatid, sa ating pananampalataya, sa ating mga kapwa-tao, ito po ang sinasabi sa atin ng batlaya at ebanghelyo, no po. Gayun din mga batlaya, palaging pinapaalala sa atin. Ito po ang inihintay natin, hindi lang ang kaligtasan, no po. Meron pang consolation na bibigay sa atin. Ito po ang nakasulat sa Biblia. Kaya mga kapatid, ito pong pag-aaral natin ito sa ating pananampalataya. Sana lalo po tayong magsikap, layo tayong magsipag sa ating pananampalataya at ang tungkulin natin sa Diyos ay palagi nating gawin. At muli, magandang umaga po sa ating lahat at magandang umaga po. Maraming salamat po sa ating mga kapatid na nagbigay po ng kanilang mga mensahe na ukol po sa ating tema. At maraming salamat din po sa ating banal na Espiritu na nagbigay din ng karunungan para sa atin. So sa umaga pong ito ay napakarami na po ng ating mga narinig na pag-aaral. Subalit sa araw pong ito ay mayroon po tayong mga kapatid na nagbalik bayan po sa ating bansa, no? So welcome po Mr. Ben Glenn, good morning. At saka sa ating mga kapatid na Bitug family. So magandang umaga po sa inyong lahat. At sa umaga pong ito ay ang ating pong
love offering po sa umagang ito is 4,310. Yung pong pangalawang basket po is 2,150 pesos. Yung pong pangalawang basket po ay itutulong po natin doon po sa ating kapatid kasi na-hospital po siya, na-confine. Yung pong anak ni Darang Miling. At ang oras po ay ilang minuto na lamang po, no? So, gusto ko pong bigyan ng pagkakataon yung mga kapatid natin na gustong bumati po, yung kararating po na galing po sa ibang bansa. So, tayo na lang po sila, hindi po alam ang mga pangalan nila. Kung sino po ang mauna sa kanila, yung mga kapatid nating Bitug family and also Mr. Ben. Can I give you a short time to give you a short message? Okay. Good morning. Magandang umaga po. I left in October, and when I looked outside, I saw a beautiful church being raised. So I come back in February, and I'm shocked. It's enormous. It's beautiful. I can't wait to see it finished. So my wife I are going to help keep things going. Hopefully we'll get it finished by the anniversary, the 50th anniversary next year. Hopefully, Anyway, we went back in October. My mother and father were married 60 years on the 30th of November. So Janela and I were back there in order to celebrate that. It also inspired us. You know, we're coming on 5 years now, Uncle Rick, so in May. So we're a long way from 60 years, but we're working on it, you know. So we're excited about that. And Janela and I, over the months, you know, in the cold winter up there in Wyoming, we talked about, you know, the church. And, you know, what does a new church mean to us? And to us, it's very important. It's a place for us all to gather and have fellowship. It's a place to worship Jesus, for without him, nothing else is possible. And then it also provides refuge in times of storm or strife. We have a place to go. And so I really respect all the men and women, everybody that's donated, and they've brought a lot of hard work, and I hope it continues, because I really am excited to see the finished product. I know Janelyn is too. So I spent a lot of time. My wife came back before I did in December for Christmas. It was a hard decision. You know, we had to split apart during the holidays. And so I had responsibilities in Wyoming. My uncle was 85 years young, and for some reason, something was telling Janelyn and I we had to do this. We had to be apart for a couple months. And Christmas Eve, my uncle had a heart attack. He's 85 years old. I was supposed to be there, and I was. So I don't believe that was a choice that was made by me. I think that was a choice that, you know, Jesus said, no, you're staying here and you're going to take care of your uncle. And of course, Jana had responsibilities here. So you'll probably see a lot of that over the next couple of years. My father is getting on in age, and my uncle, and we have responsibilities in both places. So we're going to be going back and forth. But sometimes we're watching the church on YouTube. So Saturday night we'll watch, you know. Anyway, I don't want to take too much of your time. There was one
thing that I was pondering personally about was, how do I know I'm going to go to heaven? I've done some wrong things. I've done a lot of right things. I mean, how do I know for sure, that I'm going to go? So I was doing a lot of reading, and this was helpful for me, and hopefully it's helpful for other people. In Romans 10:9, if you openly declare that Jesus is Lord and believe in your heart that God raised him from the dead, you will be saved. And there's a couple other, in John 6, Jesus said, I tell you the truth, anyone who believes has eternal life. And then in John 14:6, Jesus said, I am the way, the truth, and the life. No one can come to Father except through me. So I'm thinking, I'm not the smartest guy in the world, but just reading that is a good start for me, to help understand that my way to heaven is to believe and to trust and try to live a Christian lifestyle. And so if that helps anybody else, I know it helps me. I hope the message got through to somebody who was struggling with that. Anyway, it's good to be back. Don't be afraid to approach me. I'm not a big crazy animal. I'm just Ben, and you're always welcome to say hi. And thank you, Brother Cornell, for letting me speak a little bit this morning. Hopefully I didn't take too much of your time. Thank you very much. Yung mga anak po ni Tatang Bitog po. Kahit isa lang po sa inyo. Ayaw. Magandang umaga po sa inyo lahat. Actually, halos 20 years na po akong wala rito sa Pilipinas. Last time kong nag-attend dito is 2006, I think. So nasa Bahrain po ako kasama ang family ko. So kauwi ko lang noong January 1st. Nag-New Year ako sa aeroplano at dumating ako rito. Well, actually po kami po kasi mga OFW yung nasa ibang bansa. Malaki po talaga naging tulong na itong YouTube na ginawa nyo. Kasi hindi naman po tayo kagaya ng mga ibang sekta na meron silang mga simbahan doon na pwede na lang puntahan. So kami po bilang mga naniniwala sa aral natin, umaasa kami sa mga ganitong klaseng YouTube, ang mga channel, na sana po magpatuloy at kami rin po sana yung buong family namin makarating din dito every Sunday para po makinig at matuto. Ang misis ko uwi po ng March yan, so mag-attend din ho rito yung magsasalta rin. Actually, yung panganay ko dito po gumaling yan. Hindi ko na alam kung anong taon yun, kuya. Si Alexis. Nagkasakit po yan dito gumaling. Kaya from that time on, dito na kami nag-a-attend, dito na kami nagsisimba. So yun lang. Salamat po. Hello. So ilang minuto na lamang po at maraming salamat po sa ating mga kapatid na nagbigay po, no? Kung hindi po natin tawagin, hindi po natin alam yung nasa kanilang kalooban. So sila ay nag-express ng kanilang feelings or yung kanilang naiintindihan. At yun nga po, so maraming salamat po sa kanilang mga mensahe. So kahit si Brother Ben, kahit hindi masyadong naiintindihan yung Tagalog, nagpumilit siyang nagsalita ng Tagalog kahit konti lang. Maraming salamat po sa inyong mga
pagtangkilik po sa ating pananampalataya at paniniwala. At maraming salamat din po sa ating mga kapatid na sumama po sa ating national anniversary kahapon po ng umaga at saka gabi. Nagtungo po yung ating mga ilang kapatid doon. So, at saka po yung ating mga kabataan. Maraming salamat po. At sa umaga pong ito ay matatapos na po yung ating pagsamba. So hanggang dito lamang po. Maraming salamat at God bless you all po sa inyong lahat.
Manalangin ta po, manatili ta na pong makalukulok. Sakdala kay kaming Ginoo, ginawala pong kapapusan ding paing pasalamat mi kay ka. Ginoo ngini pong mayari ne po yung kay kaming pamanyang ba, ano makananagin Diyos, pasalamat kami. Tinubot me po kay kaming pangako mong mapamatulang Espiritu Santo, bantang upayang ginin Diyos, ituro lang po ang salasyan din kay kang panabilin at gapat minggawan. Ginoo ngini oras sa iti pasalamatan ming bagab impagkalub mong sikanan, ang pompuwer sa imbalang metong kay kami Diyos ko. Ginoo salamat po kimping kabukas, iningat me po yung balang metong kay kami Diyos ko. Ginoo ang timurin ngayon kaorasan na iti, uwa manig pa ang ating kay ngagawang kabalatungan, o agawang pamikasala kimbanal mong harapan Diyos ko, sana po patawaran mo kami. Ginoo pagkaluban mo kay sapong kabyasnan, sikanan bating upayang gining Diyos, makanyang kepong lubos makapanuparan, karimbanal mong kaburian at makanyanda ka pong patulan. Ginoo ngayon oras sa iti, pakidalangin milaki kay paring kay kaming pengaring mapilang pang makatagan, may mundasyon king kay kaming kasalpantayan ng Ginoo. Nino man nasapo yung ating bitbita kapanandaman, wa mga ating karing kuburan toknangan o karing mga biyasa Diyos ko, ingisa na pisan mo karing may paya mong gamat at dalawan mo lo. Ginoo ngayon oras sa iti, ano makanano gining Diyos, uni po yung kay kaming yatong salunan Diyos ko. Ginoo sana ingeke sana miyabuban, ing kapanaligan mi kay ka Diyos ko, ing sana makanyan may sapong bendesyon na ning balang metong kay kami. Ginoo, anong makanano din talete na punin kay kang upaya, matuwaya manobay Diyos ko pong atman mo pong pwersang pong sikanan, baraw pong malayang agalawan ding banal dang tungkulang kay pa. Ginoo ngining oras sa iti, anong makanano Diyos ko, ilawat mo sapo kay kami ang timoy ngayon, bagyo, duldul, sakit na mabayat, o yung tornado ikpa, o yung volcano, o yung gera ikpa. Ginoo inupin kaya kaming bundok at tatangalan Diyos ko sa rami sa pasbulan, kambening albugan Diyos ko, banting upayang intengalan miking napon, na sana po tangalan pasibayo. Ginoo ngini pong muli kami, karing kubuming tukunangan, Diyos ko, rin ipuring kaya kaming mga lating sakayan, bendesyonan mo laik pa, nung makanano kayong miras payapa, kaya nimbalayan mo santuaryo. Makanya kami sana pong magsikubli ka rin kaya kaming tukunangan, ing makanyang kaya pong miras kapayapan. Ginoo bendesyonan mo lang kaya kaming sakayan at linisan may kaya kaming dalan. Ginawa saan may banal mong bendesyon, yasa pong magaring yaning kaorasan iti. Ginoo ipapamilitan mi sa blak, ni kaya kang lagyo. Anong makanano ipapamilitan mi naman. Ing pasalamat mi kaya kaming tagapagligtas, ing ginunga sa Kristo, kaya kaming tagapagligtas pa. Kambihan na rin lukubat tayo daring pangako mong mapamatulang Espiritu Santo, iyan asa po.